Og Inday Tanere. Og Inday Tanere. Itago na ako sa pangalang John G. Just call me Joji. Taga Mabini Boulevard ning Dakbayan sa Davao. From Mabini Boulevard, Davao City. Usa ako kapaker sa department store o sa grocery di ay. I am a counter boy of one of the big department store here in Davao. Sa kadugayan akong pamutos ano mga gipang grocery. Naputos ra gid nako si Julia nga among kahira. It's been a long time this my job, me here, inside, Julia is inside my heart, like a cellophane put in my heart, and Julia is, it's love me, and it's love me not, it's love me not. Yeah. And you know what, Dolanday? It's very crazy because it's a lot of stuff. Give me a tip, and yes. Apalisod gid ay kung kauban ra nimo ang imong uyab. It's very difficult if you're together with your girlfriend. Di na gid ay ko kakiat. I'm not going to like before. I'm going to this, go to that. Yes, go to tourism. Yes, a lot of like her Davao. Oh my God. Namo ko usahay nga mga gwapa ang customer. Makapangidhat pa ko. Sometimes I see a beautiful girl, a customer. My one eye is small, and the right side is big. Sa una makapanitsit pa kog laing babae apan karon nga kauban namin ni Julia di na nako mabuhat kana. Before the girl, and now no. Sit. Sunod siya hindi ko siya sit. Dali. Ultimo Amerikano mag-sit. Magano kung kakabalo ko sa nangin. Apan doon ako'y nagustuhan sa jeans department. But you know, Dolanday, I saw the girl in the jeans department. Si Rhea. Just call her Rhea. 8 ons kay glawas. Yes, Dolanday, Rhea is like a 8 ounce bodybuilding. Yes. Gamay rin nagkahibaw nga uyab mi ni Julia. Small is no. Me and Julia is together. Apan, But sa diyan ni diskarte na ko kay Rhea dito na nagsugod ang kapnod sa akong kinabuhi. when I heard Rhea, it is the story of the standard of my life. O ginini, ang naitabo mo. And this is what happened.
Mulatsa, kaya pala ko rin napansin ng imuhang kuan, imuhang ikapalit. Bago sa reklamo ko sa inyo manager dere. Ma'am, ayaw ba may nana, ma'am? Saan biyan na ni nga? Ay, kung Gadali. nakita kung isapot ka. Kung di ka sa mo trabaho, pag-resign. Ma'am, kada lang, mama. Paano, ma'am, nag 255 and 55 pesos and 25 centavos. Dari ba dahil na? Balitahan ko ni mo. Wala man tayo, ikaramay malditaw na may ani mo na. Higit kamo mga kahira. Hiyas kayo mo. May lambos ning yung ipalit nga karne. Ma'am, pasaylo ako, ma'am, ha? Kang relax na dagang ako bahala niya. Hi ma'am. Junji, kuha, darit juga kayo ba? Muduol dyan kami sa kuha kang tagad, ana. Parang di mo kalma na ba? Maglang isumbong pa ka. Mulakaw naman na kayo gibayad, mulakaw naman na kayo mananong bayad. Diyan na naroon. Patay itang doha sa itong supervisor. Relaxan niya. Kaan yung style, aning kapoy na kong trabaho, ani ba? Ma'am. Nahulog man sila pa sa langit, ma'am. Ano naman, son? Ano mo kagnawag si Angel, ma'am? Nahulog ka sa... Mga ko sa tag-usap diri, oy! Ana, dapat! Hindi ka sa puton, customer ka! Buhay mamalit diri na mo'y sweldo! Kaya palagi ko nagtrabaho, dali kumuton din ako ng buko ng kuhan, bayhana ba? Anong tabis, ma'am ka? Ay, wala, mamay, nagtanaw lang ko niyo. Ma'am, sagdi lang na siya, ma'am. Kabalo ka, ma'am. Di, amin naman, di. Tukso na nato na yung karne, ma'am. Dis. Kani may karne, dugo dyan. Sige. Ay, di ginawa. Dapat ingon, ana. Kambyo mo. Dapat ikaw magkahiro. Imo na sa tigputos. Chef! Maslide pag takam, bayhana ka. Tagam ka. Ay! Junji! Sumuntabangan na naman na slide. Sana, kung anong tawag, pungkol na siya. Para dito! Dalit juga kayo pa. Sagdi na! Kung tabang Kung gagkita na kayo kag babae nga mugbuk kay sayal mo, duol na yun ka, ha? Mura dyan kag manok, saburan ka mo. ikaw gang masinusay. Tuka na yung kaba. Kabalubay, dyan ka gang ikaw. Hastilan. Mag-wild ko din ron, ano man di ay. Ikaw ba? Wala may disco din mag-wild ko ron. Sige. Ay, di ba naman. Sige na, sige na. Tanaw ng mga angels niya, mag-wild mo dyan ko ba? Lagi na kami na. Sa mga Gamay na lugar lang. sa grabahan, ay, hindi ka mag-graba, oy. Ay, gamay na na bugoy-bugoy sa grabahan nila. Wala nga, gipangkuan man ni Kernel de la Rosa, gipangkuan man itong tukang-tukang ba? Agam sila. Pero ihatod Japon di ka, delikado ng pala. Ano ka magyapon rin mga kuan diri, mga hanggaw diri. Bot ka sa ni mga hurot ni mga hanggaw diri, oy. Sige na. Ugma di ay. Day off na ako ba? Ito ka masundo ha. Anong di ba ko niyo masundo? Di mo. Muli ko sama. Karuhan ang storya ni mo diha, Junji. Ha? Igang, paminaw, ikaw. Julia, masuko lagi dahil ka ba? Ano mang kasabay dili ba ko na alad ako sige ko di mo sunod-sunod niya. Na pagkaroon niya ko di mo sunod ni. Kabalo ka nga nagkibuhay dito sa grabahan. Ugma raman kay mo. Ha? Maanto ko sa kong lula ba sa Santa Cruz sa Bato. Nung rin kumato ka dito sa mulula dito sa Santa Cruz niya. Isa man dahil na dito dahil. Di ba si Manggo? O bata na yung mulula, umato ka, o bahal ka na niya yung edad. Pili na. Di ba si Ha? Manggo, huwag ka nang dito ko makatulog ba? Kay lain na ba ng lula? Palangga raw kay ko ano? O di kayo mo dito para di ka katulog. Mang... Sa mga kang... Grabe, gabi na, labay na baligyan. Balot man ron. Labay na baligyan photo niya. Gabi na, may photo pa. Balot! Balot! Balot mo siya, balot mo siya. Pwede na akong balot. Isukuan mo ni. Nung Jigs, may gabi na mo na nung Jigs. Magabi sa mo dyan, Julia. Abay, ikaw maguday na Julia. Ay, no, palita na kay disutso na, no? Ay, disutso kay kuha na. Dili pa sa... Dili, babae nga 18 nung. Balot ng ba, disutso? Ay, Kaya balot sa puti, akong gusto nung ha. Nabag tagak ka balot, ha? Akan yung tagak, ulami ka niya. Ano ko na tagak ko eh. Pusa naman ano?
Ay, ikaw na matagap, di ka mapusta. Nausa guday ka. Nausa din Ano sabi mo? Chichina ko ani? Wah, tre. Chiche. Tite ka no, di ka bitsin ako ihatag di mo, dili asin. Sige, nung jigo. Salamat ang tagigugduhan, anong mahalap. Pila yung balot nung? Di sinaybi na. Sige, grabe pa rin mo ni Ito panabo na, 12 o 13 naman na dito. Iba pa kung kompetitsa, dito ba ko nagugta? Aw. Sabihin mo na. Emang asin, pila mo ng asin mo? Libre naman yung asin. Ako na lang, kung ngayon na lang tagkuhan, mga na lang may kasin ako, mga na lang may kasin. Mga 2 kilo. Nausa ba ito? Nausa rin mo. Bato na kayo, mapugdin na sa talinga. Balot mo niya, balot. Balot samot. Yung kanyang kaon, yung kanyang tiguanga, di ba? Hapit na pa din tiguanga, bagay. Yung kanyang kaon, kumisan, di ba? Mga hapit na lang mga kwan, mga Basta waon. wala ko di ko kasan kumanungsang. Hindi kanyang kaon, yung kanyang tiguanga, good. Basta wala ko ha. May nakabalo ka dahil. Anak ka! Ugma na bitaw, sige na. Anak ka! Ato na ko. Ibibiin. Sa tribi, hindi sa pa. Sige na, ato na ko na. Ina niyo, kapoy kayo, di ko na mawala ang kapoy niyo, ay. Ray. Salamat kayo, ha? Saan sa? Nagdala ko naman sa People's Park. Kaya na yung isa pa yan eh. Libre man mga problema. First time po na ako din kaanhipod ba? First time ba rin mo? As in, for the first time po sa Davao nga, suroy-suroy ko diri. Sige na, okay mo na. Taga-kumpusta nila mga ano? Ana. Mo ba? Hindi ka muli yun niya. Boarding house ako. Concert ang talisipan dito. Ay, mas lang mga gwapo. Di ba nasisikap? Uy! Mga naging mga mo din eh. Dali naman naman ito, tresikan driver. Bitaw, Isa man? alipay ko nga day off na ako niya. Day off sa Nimo. Kabalo baka nga bisig nara ko sa grocery department. Bisig bawal ko na mong tuyo na jugog. Agi-agi dito sa men's department ba para makita na dito ka mamilo og pantalon. Kapuya lagi siya. Pantugra, balik-balik ka dito. Halata dahil kayo ko nga Laro nagpanubing ko. mag-ayo, uy. Boss! May tayo ko bakos, boss. Ngigigil. Pitaka, bakos. Ito yung shades. Ako yung shades diri, boss. Basta ko yung rambutan diri, boss. Magamit ni mo ni madam. Ay, di lang. Magagamit ka ni, boss. Magkana ka yung mga produkto, boss. Di ka magmahay. Ano na yung shades, be? Asisa ka, nilang Ilan kaya. 300. Ikaw to na maligya sa Modas Times Beach. Akong amiga may nibayad na to, 100 na ganun mo. Si Quintar ka nito. Kailan mo nito. Kailan ka nung nga daw. Wala kong kabantay, boss. Nakakay balik ang kutsilyo og sundang. Yung mga bakos, kaya na isig. Boss, Akong amiga ni bayad na to, duha 100 to. Nya karon maligya ako ng 100. dito ako, boss. Dito ko mga pinagpataas kong buhok. Hindi naman namutaas ang buki. Ano man ginasinaw naman gina. Alata kay Kabrad. Sige na, bro. Sila, boss. Balite na lang ko, boss. Balite. Squinta. Okay na. Sa 50 anos, sa minute kayo, di ba? Yan pa man. Squinta ba yan na dito sa Times Beach, ha? Sige na. Oh. Dua, prese mo yam. Sige. Basta, papilig isa para tagsat na. Kanina. Kaning kuhan, kaning. Uy, salamat kayo, ha? Kaning dokter, kaning. Sige na, hawa na diya, kayo nagdali. Ripan. Ano na, sumukan. Bitaw. Isa man? Boss! Ano ba ko yung kapsula, boss?
Kaya sulak kayo ba natin ang oras pala yan? Awa na lagi na. Bayan, bayan. Bawa nang ibalit ang linagwa ba? Naglaban ang ulo, ani. Santil mo. Ihatag na lang ako rin sa mga amigo mo si George, eh. Ito, eh. Ano ito mapigkaman? Awa na lang. Boss. Awa na ba? Ngayon nanguyab pa ko din ba? Sa mo... 150 na, boss. 150. Oh, lagi, oo. Good, good. Sabi, naumol, malis tuba ni Benji. Ano pinagkwarta, boss? Pagulay dito. Kaya na kasi magigutom na siguro ka. Gutom na mo kasi mong paghigugma. Ay, sus, nagaraminaw dili kanila no. Sugtan ako, Bi. Oh, sulit na go na. Luya. Di sagot na ta ka. Oh, uyab na ta. Ganihan para uyab. Boss, luya naman pala eh. Ako ka nag-ingon na uyab na dito na yun. Di gusto mo ako magpalibre ni mo pod. Gapa na yun. Boss. Muna mo na itong gidala ni Harvey nga kusugin mo inom ng iced tea. Sige, sige. Mga onta dito eh. Hatod na kasi boarding house. Okay, sige. Asa man ka Gusto nagpuyo? na kayo. Dura sa kuan. Unahan lang. Sige na. Matina ako. Sige, hatod ka. Kauyab na kong duha ka buok. Karong pa ko katistingan ng dungan-dungan nun ba? Kapuwag rin ako eh. Hoy, Junji. Ay, Noon sa ka. ay wala. Tulala mo Asan ka mo yung niya. boarding house? Umiiyak may lugaran eh. Damay. Dire ka nag-board? Ang ano naman. Kanina ka dari? Mula pa eh. Abilog na kanina ka. Asa imong kwarto pwede masulod? Ano naman? Pinaptik mo Dire kayo lang ko tulog eh. Mahadlo ko. Ha? Oh, sige. Bala ka. Dire lang ko tulog ha. Oh, sige. Sige, sige. Pag-ibig Pero ganun na. Sulog na dahil na. di naman ang Sulod ko. Kaya mo na silang boarding house. Let's go. ay kagetan Magaling kaya Bakit tayo mali? Bakit tayo mali? Ray? Day! Ray, pero ako Teksa! Teksa ha? Ano man? Ray, kanang pero ba't sa Takot ko na silang skatri. Oh, sige. Teksa, Day. Ay, dili sila. Nakailan na ba ka sa kuyab, Day? Ha? Nakailan na ba ka sa kuyab? Wala mo tayo mong uyab ni mo. Okay, sige. Dala ako ha. Balik ha. Ayaw tago eh. Sige, Ray. Hindi ko na iniisip ang kinabukasan Hindi ka niyo palingot yan. Alos pa daw ang pong kadiha. Ikaw daw mabaktas. Binibalik ka ba nington? Dol-dol na ba yung to? Inibig kita. Ang sama dos. Kaob na ang board meet eh. Kaob na nga. Ikaw. Ha? Nasa gawas ba yung CR? Alagi, mag-isa ko eh. Ano ka? Sige. Kapit ko palibangon. Naboy. Teko na. Sige. Excuse ha. Sige. Hindi ko kalabad ay dribble. Bakit Tapos naglabas siya. Asam kumawagin. Hindi ko makakaspeak ka. son sa puso'y Sabi ko siya kalibangon na dito. ang pag-ibig minuman. Sabi na ko niyabon na kung inaswasan na. Itok mo na pa ng importante. Kapitao, direk. Bago si... Ay, tao niya? No! Okay. Alis tayo. Iya mo na. Isampling na lang. Isampling na lang ako. Isa kabaldini ko rin yung inaswasan ako.
Hoy! Sorry, Brad. Salamat. Mana? Hindi ko. Uy, kapuhi man ako binuhi nga bitin. Dito ni. Hindi lalaki ka diritin. Butanan, dili ka sa portahan. Ha, butanan. Kalas ko, di ko gagawos na ibitin. Nalaki ka. Ay, gang. Nalaki ka, gang. Gang, ano gang? Gang, buwag bakla ko eh. Hindi na kayo. Grabe. Wala na ko Asa mo kay baho, gang? Ako kapit sa mo kay nag-CR ko dahil dito. Ha? Ato na ako sa mga kwarto niya kay sakit na magiging diretso lang ako sa CR. Mau ba? Sisi na ko kirawi. Abi pina ko muli kag sa Tacros, gang. Ay, lagi ni uli mo ko sa lola pero balik naman ko dayon kay kuan man kanang yung may si lola nga uli lang daw ko kay palangga ba ya kato siya nga at manon daw tika. Ito ni di ka ba kung sa Tacros diretso na lang yung ko diri gang. Ay, di kayo gang. Lagi gang ko kan. Nalipay ba akong gang niapas ko ako nag-expect ba ikaw nila basaan niyo mo oy. Ang ganito sa ring akong kano. Akong bibi bako. Bibi balako no. Manginaw sa ko dito. Kadali lang. Sige. Oh, mana ka? Mana? Di na siguro ko matulog dire. Naman. Pwede na ginawa pang luspad ba noon? Saan man ka? Di mo uli na lang siguro ko sa akong balingos kay nagtawag akong lula lagi pauliun ko niya. Ala, ina po, di ba pinakuli ka? Sunod na lang. Pa naman ko diri. Sunod na lang ako matulog. Umuta na ni mo pero sunod na lang siguro. Lain bigla kong lawas ba? Sige. Malain ang punta ni mo ang style mo Kalain. Good, sige na good. Sunod na lang ha. Dara sabon Reo. Ay, Day. Ano na ka dire? Ay, Junde! Siya akong gimension si mo, Day nga uyab na ako, Day. Ganiha. Uzak! Tara, magbabuwang na sa tiba. Na, adik. Sunog! Ay, sunog! Sunog! Maunenegi mo kung sa mali. Rhea! Kung sa mali, uyab mo? Uyab, may ganiha lang. Abi na kuyab ka diuli kang Tacros. Ada rin ito kay kang Ako dagos si na Spider-Man. Ako si M16 at the service ba? Kuya, dali ka Ayun, magkakatawa okay. nga. Okay. Abol, sumaka to. Tawa na ka, no? Nakagwapo, ha? Kaya gwapo. Pero pag kay gwapo, dalit kay kagandua ka. Sumpako na ka. Dali na kayo, wala tayong oras. Bagang ka, no? Balik! Nabulabog yung ko. Dolanday. First time na kong butisting og babay. First time na kong butisting og naduha, uyab. Pakyas pag yun. Pero mangutana ko rin yung ano ng uban niya nga tag-lima, upat pang uyab. Di man masakpan. Ikataon pag yung ka-boardmate na sila. Basta malasag yun. Napunog kinambrasan ang akong naong nabunog po ng akong pikas mata. Nangay ko pasaylo. Balikan ako si Julia, panin ako niya daw haton. Punto dito na po ko kay Rhea, balikan ako siya, panin ako niya daw haton.
Napakyas sa gininuon ko. Di gini may ni magdodoha kag uyab. Stiktuan lang gini dapat. Magkakataon na rin ko. Apano pa na ako magkatunan ang inyong diskarte dolanday. Salamat. Inyong suwat magtatampo. Junji.